Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, we're going to unbox the Huawei Y5p, and this video is sponsored by MJT. So this is the Huawei Y5p. So let's start. So first, pagbukas mo ng box, makikita mo na agad yung phone. So set aside muna natin to. I think mga manuals, warranty card, and then yung panundat. Meron din siyang pre-jelly case. And then wall adapter, charger, I think it's USB type. And then earphone, and then yun lang. So proceed na tayo sa phone. So ito siya. This is the Huawei Y5p. At ang kulay na meron tayo ang mint green. Tatlong kulay ang meron siya. Meron siyang midnight black at phantom blue. So sa ibabaw or sa bandang taas makikita ang 3.5 audio jack. Sa kabilang side naman ang power button and then ang volume button. Then sa ilalim naman ang kanyang charging port. And then sa kabilang side naman ang kanyang SIM tray at ang lagayan din ng SD card. So sa harap naman tayo guys. Ang screen niya ay 5.45 inches. Ang bigat niya naman ay 144 grams. So hindi siya ganun kabigat. Magaan lang siya. So, ang variant na meron tayo ay ang 2 GB of RAM and 32 GB of ROM. For only 4,990, mare-recommend ko na ba siya? So, kilalanin pa natin siya. Ang chipset na ginamit sa kanya ay ang octa-core Helio. At ang battery niya ay 3020 mAh LiPo non-removable battery. Ang camera niya naman ay ang rear camera ay merong 8 megapixel wide angle at ang front camera na merong 5 megapixel 2.2 aperture. Heavy games, minor games, pag-usapan natin yan. For only 4,990, let's talk about minor games muna. Candy Crush, Plants vs. Zombie, Subway Surfer, Temple Run, isa lang yan sa mga madalas na nilalaro. So, wala siyang problema, maganda. Next, application ng editor. Viva Video, KineMaster or KineMaster, at mga iba pang video editor, wala rin siyang problema. Maganda. Yung quality na gusto mo, makukuha mo. Heavy games, Mobile Legends, pwede. Pero yung ina-expect mo na quality ng games na 90 to 95% high quality, hindi ko siya mare-recommend. I think 65 to 80% lang ang kaya niyang ibigay. So, kung pwede siyang paglaruan ng mga Mobile Legends, pero yung quality na ina-expect mo or yung gusto mo is hindi ganon kaganda na kaya niyang ibigay. Next naman, nababalitaan natin sa TV na online classes and online enrollment. Mare-recommend ko ba siya? Pwede siya. Research, browsing, Facebook, YouTube, walang problema. Maganda. Paalala ko lang, ang Huawei is wala ng Play Store. Pero meron siyang app gallery na para siyang Play Store na dun mo din madadownload. So before, konti lang yung mga madadownload mo doon, hindi lahat. Pero ngayon is parang in-upgrade na nila lahat na pwede mo na rin ma-download. Mga games, application, mga online games. So for only 4,990, mare-recommend ko siya sa inyo. Sa mga naghahanap ng budget phone, is mare-recommend ko din siya sa inyo. Pag-usapan naman natin yung kanyang audio. So pakinggan natin kung maganda kasi may speaker niya.
So, ganun kalakas yung kanyang sound speaker. Pero, pag mas malapit, syempre mas malakas. Dahil medyo malayo yung camera natin, so medyo mahina lang siya. So, bakit tayo nag-start sa budget phone? Dahil sa mga napapanood kong review, marami nagko-comment na pwede po ba mag-start sa, baka pwede kayo mag-unbox ng budget phone below 5,000, below 10,000, below 15, below 20, na pwede sa games, pwede sa movie, YouTube, Facebook, na hindi naglalag. So, mag-start tayo dito sa 4,990 hanggang sa pag meron tayong opportunity na makapag-unbox ng ibang high quality phone, why not? So, for today's video, if nagustuhan mo to, give a thumbs up. I-comment down below mo kung ano ang next na gusto mong ipa-unbox. At kung sa tingin mo, pwede mo rin bang i-recommend ang Huawei Y5p sa inyong kaibigan.